This is still Love Radio Academy. Kasama pa rin si DJ Rocky. And DJ EJ on the mix. DJ EJ on the mix. Ang dami mo pa rin enerhiya at mukhang Yes. marami ka pa rin shoutout dyan. Kaya ilaban mo na yan. Yeah, shoutout ko lang yung nag-hone ng skills ko from the beginning na school ko dati, which is Siena College of San Jose. And of course, ang current school ko, University of Santo Tomas. Naniniwala ka ba doon na kailangan sa isang buhay ng tao na meron talagang nagtuturo sa kanya para siya ay maging mabuti, para siya ay maging talented and skillful individual? Yes, sobrang naniniwala ako. Kasi of course, yung Siena College of San Jose, yun talaga. Siena College of San Jose. San to? Yes. Sa Bulacan. Sa Bulacan. Yes. Private school to. Dominican. Dominican. Yes. Eh di, lagi kayong may mga prayers something. Yes, meron talaga, DJ. Okay, so dun ka bumait. At gumaling. Matayo mo sabihin na oo, diba? At gumaling talaga. Nag-agree ka na lang basta doon sa sinabi ko, opo. no? At gumaling. Yes. Bilang isang tao na parang, madami kang parang skills, Yes. tulad ng hosting, editing. Yes, of course, DJ. And of course, University of Santo Tomas, patuloy ang pagiging natin, pag-hone ng skills. Ano naman yung naitulong sa'yo ng UST para ikaw ay mas gumaling pa sa buhay? Nag-open ng doors with the university na pinasukan ko, nag-hosting tayo ng maraming events. Of course, no, hindi na lang tayo video editor, naging hosting na tayo. And as well as na-expose tayo sa mga medias kasi sumalit po tayo sa mga organizations within Ano the yung sinalihan mong yung organization? Tiger Media Network sa UST. Talaga nag-handle like So, this. etong organization ng USC na Tiger Media Network, anong ginagawa nila? They handle online media ni UST and as well as yung ganito, like parang radio, may radio din silang branch o ng TMN natin. So, dun tayo na-hone ng skills. Yes. May favorite professors ka ba dyan? Sa TMN, yes of course. Sino-sino? Sila Ma'am Faye and Ma'am Dang. Ay. Talagang supportive din sila sa mga ganito natin. Sa mga ginagawa. So, alam nila ngayon na nasa radyo ka. Hindi, surprise to actually. So sa campus ninyo sa UST, walang nakakaalam? Wala, except my friends. Talaga? Yes. Ay, hindi mo sinabi to sa inyo. Yes. Na magpupunta ka ng Love Radio para dumaldal. Yes! Kaya super surprised to sa TMN and as well as sa college ko na CACS. Yes. Okay. Surprise pa ito. Yes, DJ. I'm sure mapaproud sila sa inyo. Thank you po. At least yes. hindi ang image ng UST yung laging binabaha. Diba? Kasi diba yun yung laging image ng UST sa mga tao eh. Parang general knowledge na parang kapag UST, sinabi natin yung campus binabaha. Pero at least ngayon, diba, napatunayan mo na ang mga taga-UST, kahit na medyo bumagyo, diba, hindi binabaha at nakakapunta sa Love Radio. Yes, tama, DJ. Ha? Uy, baka meron ka ng gustong i-share sa amin na, yung feeling mo, kumusta tong feeling na to na ikaw ay nakapag-student radio jock dito sa Love Radio Academy? Well, sobrang fulfilling to, DJ, as someone na nag-i-inspire as being a radio and hosting na person. Sobrang masaya, sobrang hindi pa rin makapaniwala na nandito tayo right now. Talaga? Yes, so, Tuwing kailan ka ba nakikinig ng radyo? tuwing gumagawa ng assignment sa gabi. Nakakatulong ba kami sa gabi? Nakakatulong ba? Siguro yung may mga talk na part. Oo. So hindi lang siya para puro music lang like sa mga napapakinggan, 'di ba? Siguro yung talk na part doon kami na alive. Doon ako na alive. Talaga? Oo. Interesado ako sa buhay ng ibang tao. Yes. Chismoso! Very marites ang peg natin dito, ha? Dun sa bagay, kapag may mga narinig ka talagang kwento ng ibang tao, parang nabubuhayan ka, Yes, no? DJ. Pero alam mo, mas mabubuhay ka dito sa pakikinggan natin mamaya. Kasi meron kaming bagong programa ng Sabado. Ito yung tinatawag nating Love Jam. So, ito e-ere po ng alas 6 ng gabi hanggang alas 9 ng gabi kung saan mababalikan natin yung mga pinakamasasarap sa tenga na talagang mapapa-indak ka sa sobrang ganda. Yes. So, yun yung abangan mo rin mamaya. Later, oo. Oo, abangan natin to mamaya. Love Jam po, mamayang 6 to 9. Tapos, eto nga, kailangan na namin magpaalam. Pero syempre, bago naman tayo magpaalam, since gusto natin na maraming maka-join sa atin, na mga fresh, tulad ko. Yes. Oo, imbitahan mo naman yung mga
mga kapwa mo estudyante na mag-join sa Love Radio Yes, of Academy? course, DJ. You can be a student jack in a day with DJ na pinakamaganda, pinakamasayang kabanding at pinakamasayang DJ sa buong mundo. DJ Rakitera, dito lang sa Love Radio. Student Radio Jack. Yun Love Radio Academy Yes. po. At ako daw yung pinakamasayang DJ sa sa Pilipinas. Yes, of course, Grabe DJ. ka ha. Oo. So, hindi na ako malulungkot. May gusto ka bang pasalamatan? Yes, of course. Thank you sa lahat ng mga nakikinig, mga best friends ko from high school up to now. Thank you so much sa family ko na super supportive. My mom, my dad na nakikinig sa cargo ship nila. MV Marina 1, thank you so much po. At sa inyong lahat na sumabaybay sa amin ni DJ Rocky mula alas 2 ng hapon hanggang ngayon. Ayan. At nakapiling po ninyo ang inyong Basta Princess DJ Rakitera. Maraming salamat sa iyo, EJ. Yes, thank you din po. DJ on the mix para sa Love Radio Academy from UST, University of Santo Tomas. Nakapiling po ninyo si DJ Rakitera. And DJ EJ on the mix. And you guys are still tuning in on where every music makes you feel good. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!